What's up mga kalakad? Today's vlog is may ganap po kasi magdidibu si Patricia this coming Friday, January. Ang plano namin sa bahay is kain lang sa labas, simpleng kain lang, pero walang event na mangyayari. So gagawin natin is magse-set up ako. Ito surprise magse-set up ako somewhere sa bayan ng Pusurobio. I-surprise natin sila kasi wala silang alam na mangyayaring small event, pero let's make it memorable. So kinutsaba ko yung mga friends niya, yung spiritual leader niya si Ma'am Gayi. So i-surprise natin sila. Ang nakakalam lang na plano ito is yung mga friends niya, Tita Kimby. So yun ang ganap. So i-surprise natin sila. Hope na magustuhan nila itong video, itong presentation na to. Today is day 1, kaya January 6, day 1 tayo. So pinaplansya na namin ni Tita Kimby yung mga magaganap. Excited ako. Welcome back guys. Day 2 ng ating pagpapanggap na walang mangyayaring small gatherings sa birthday ni Ishi, sa 18th birthday ni Ishi. Every father's dream din ang mag-celebrate ng 18th birthday ng mga prinsesa nila. So sa akin naman, kung ano yung kaya ko lang is yun lang ang may bibigay ko. Kung ano yung kanang bulsa ko is yun lang yung may bibigay ko. So I'll make it, I'll see to it that I will make it happen in a simple way, in a finest way, in a cheap way, yung murahin lang, pero to make it memorable. So yun, samahan nyo ako sa unting celebration na to para sa aking prinsesa na si Patricia. Ay, sorry ko. Alam ko yan nga nga. Ako ginatambot to na pasalubong. Pati si Yan. Ante. Welcome back mga kalagad. Ito yung isang kasupot natin. Hello! Sige. Hello mga kalakad! Bunso nila Mrs. So Hello po! siya kasama natin sa planning. Yes! FYI, kompleto si Kim ng documents, kaya yan yung mga kasapot natin. Sige ma'am. Ano po? Planong-plano yan mga yan. Hi! Hello mga kalakad! Shout out! Bahala na bukas. So Natutuwa talaga ako sa ganito. okay na yung planning guys. So bukas na lang decoration tayo with this guys. Happy birthday, Ishi! See you tomorrow! Lagot kayo. Sorry na agad. Lagot kayo. Birthday, Ishi! This is for you, Lagot tayo. Sorry na agad. Ayan, yung mga kasabot natin. So, hopefully anak, ma-appreciate mo tong ligrikat niya, apaw. Anak pa makaturturo gan. So, hope you're gonna love this. That's for you, baby ko. Yan, good morning kalakad. It's day 3. So, this is the day na mag-18 si Patricia. So, yung surprise mini party natin is to be held mamaya 5 o'clock sa bayan ng Pusurobio. So kagabi na naman medyo di na ako ninimik ni Mrs. ni Mami. So yun ako, hirap. So yun, halos 2 oras siya sa kwarto kanina, hindi pa siya lumalabas. So let's wait ano mangyayari mamaya. This is a big surprise for them both, kay Mami at saka kay Patricia. It's gonna work out. See you later guys. Welcome back guys. So ayan,
na-convince ni Tita MB si Mami at saka si Ishi para bumili ng damit nila para hindi naman sila ma-OP mamaya or para hindi naman sila magmukhang kawawa mamaya sa suot nila sa dinner natin. So at least punta kami ng SM mamaya. So bibili kami ng damit ng mag-ina sama si Tita MB. Thank you Tita MB. See you later guys. Welcome back guys. Sundin ko lang si Dane at saka si Kari, yung mga classmates ni Ishi. Hello po. Ayan si Kari at saka si Dane. Ayan, mga classmates and close friends ni Ishi. Nakakalakad. So, sundin natin si Vince. Paalam natin. Sagot kayo! Yan, isang kasabot pa si Vince. Yan mga close friends nila Patricia. So guys, dito na tayo. Nakuha natin yung flowers at saka yung cake nito na. Wow! Ganda! Oh my gosh! Dito tayo sa location guys. Yan. Yung mga classmates ni Ishi and friends, close friends niya. Sa SSG. So, ito yung setup. Thanks for yun ako. Simple lang siya pero sarap. Thank you. Time check 5:10. So sundin natin sila kasi ready na yung venue. So let's go guys. See you later guys. Here na. Nakakalakad. Blindfold na. Yan, binandfold natin sila. Hindi ko makita. Ayaw maglakad. Ha? Oo, naka-vlog. Yan. Dumadaan po kami sa Up, gilid. Ano? Gilid. Sabi niya naman kung makbang o ano. Oh, hagdan. Hagdan. Mamaya pa. saglit. Oh, hagdan. Oh, yan. Hagdan pa isa. Hindi, taas naman yan. Isa pa. Wala na. Meron na, last na yan. Yan si Mami, pati si Mami din na yung phone natin. Hakbang na. Wait lang. Agdan. Lobot care sa akin. 2, 3, 4, G, 5. Wait lang. Hindi ka dito anak ko. Okay. Sabi mo si Mami. Sabi mo dun. Sabi mo. Tatanggalin na? Sabi mo si Mami. Tatanggalin na? Sabi mo kay Mami. Ay, sige. 1, 2, 3. Go. Luka natin. Isilat mo na yung Si Ishi. Luis, kunin mo yung kanina ate mo. Hinawakan ako. May nawakan ka. Object. Okay. 1. Ay, iyaransin mo na yung fold na Ishi. 1, 2, 3, go! Okay. To
Only girl sa family, di ba? Kaya, yun, only girl sa magkakapatid. Kaya yun, happy birthday, Ishi. And today, syempre, upo ka dito. Upo ka na lang, upo ka dito. So, picture taking muna tayo dito with family. Nakakainis daw. Happy birthday. Nagtatago pa. If I open up my eyes, I can see the skies. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ishi. Wish. Anong wish mo, Ishi? No. Ay, wish na siya. Wait, wait. Yeah. Patuloy mo yung pangarap mo. Wow, napaka-inspiring talaga yun. Pagpatuloy mo yung pangarap mo. So, sunod natin si Tita, yung laging nagbibideo. Ay. Tita hindi. Baka Short saka... message lang. And ate ate pa din ako sa kanya eh. Sobrang happy ako for you. Kasi lumalaki ka na. Sobrang mabait, masunurin sa family mo, sa parents mo. And syempre, super masipag na ate-anak sa family mo. Ayun, so, Stress. Madaling araw. tsaka, sobrang nag-glow up ka. Ayun, glow up talaga eh. Diba? Glow up siya. So, 18 ka na. Ayan, 18 ka na and syempre, magkakaroon ka na responsibility na parang as you grow older, parang yung responsibility mo as bilang anak sa doon, syempre, parang magdadagdagan mo. Pero, kung ano ginagawa mo ngayon, just keep it up. Continue mo lang yun kasi wala na lahat ng good na ginagawa mo, continue mo lang yun. Alam mo naman kung ano yung feeling mo. So, lahat ng faith mo sa ibigay ni Lord. I love you and sana maging masaya ka. Happy birthday, Ate! Thank you so much, ate. So, sunod na natin yung high school friends. Yan. Halina, tatlo na lang kayo dito sa harap para full support. Guys, kaya. Kanina, ilang years na tayong magkakaklase. At sana matupad na yung mga pangarap mo at lagi, be happy lang. Happy birthday, Ishi. Yun lang alam, young lady. God bless you, stay humble. Keep the faith in love. Tita! Na-surprise din. Mami, si Mami. Mami! Na-surprise ka din. Tapos si Atan, tapos si Dante siya. Baby girl! Baby girl! Baby girl ko hanggang sa pagtanda ko, baby girl ko yan. Kasi only
Yes, only first. Nabulong ko na kanina umaga eh. Kaya ko na kaya? Madrama si Mami pero I love you, and I love you. Always na si Papa nagsimama kahit whatever happen. So, pero iyak mo yun. Iyak mo. Love you! I love you! And syempre, hindi natin papalagpasin ito. Ang pinaka-head ng surprise na ito is si Daddy Arden. Yay! Message ko. Short message lang. So, thank you. Anak ko, since may panganak ka, blessing ka na sa amin. We are so thankful kasi lumaki ka ng maayos. May konting ano lang naman, pero hindi natin maayos yun anak. Minsan may katigasan, may ulo, minsan may bad side, may good side, but in the end, magtatapos tayo in a good side. Thank you for inspiring us kasi for 18 years nung nag-grow ka talagang ibang-iba ka, and na-excite ako or na-amaze ako nung give up mo yung very important na tao sa'yo, at doon ko may lagay sa isip ko na this girl is going something. Parang may goal itong bata nito, kaya binitawan mo yung isang importante. Very good. So, I'm very proud of you, anak. Simula pa lang, nakita ko na yung stairs, yung akbang mo pataas. Pataas goals mo, sa dreams mo. So, nakikita ko rin yung future mo. Ayaw niya maniwala na nagmana siya sa akin sa painting at saka sa drawing. Ha? So, we're proud of you. Mama and I will do everything for you. Reach for your goals. Hindi ko lang kami gagayad sa'yo. Push mo lang kung ano yung dream mo, main goal mo. And with us guidance kay Lord at hindi ka namin mababayan. Thank you, anak ko. Thank you din sa mga kasambot ko dito. Sorry mami. Sisya na po. Bati-bati na tayo. Sa si Ate Gaye, si Karin, saka si Vince, saka si Dane. Yan. Yung unang pangat pa sinuno ko. Yan. Saka si Tita Imbi. So thank you. Love you. Grabe. Happy birthday ulit. So, may message ka ba sa lahat? So, ayun talaga. Akala ko nakakakain lang talaga dito. Pero, ang nakakapagtaka rin, pinagdamit ako ng ganito. So, lahat talaga hindi ko na-expect. Lalo na yung tatlo doon na nakaupo. Thank you kay Papa. Ayan. Kasi siya yung grandmaster. So, ayun pa. Salamat sa sa pagplano ng ganito. Hindi ko talaga na-expect pa. Surprise na ron. Binatulog din sa likod kanina yung blindfold. Tapos yung bigla rin ako nag-blindfold. So, ayun din. Thank you din kay Tita Yumi. Ayan. Thank you po. Thank you kay Mama. Thank you kay Ate Gani. Thank you sa inyo. Pumunta kayo dito. Hindi sinundo pala kayo. So, ayun. Thank you pa din. Sa blessing na natatanggap ko mula sa kanya. Sobrang thankful ko talaga ako sa kanya. And ayun lang. So, maraming salamat po.
kay Ishi kasi 18th birthday, new season, becoming a woman, mag-grow up siya as a woman. So yun yung prayer namin sa Ishi na mag-grow ka in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. And yun, we grow, mas mag-mature ka pa sa relationship mo sa Kanya, mentally, spiritually, yun, and everything. Kasi nakikita namin sa yung pagiging leader mo, di ba? Yung leadership skills mo, other than yung taping, ganyan, yung pagiging leader. So, speak ko lang Proverbs 31:25. She is clothed in strength and dignity, and she loves without fear of the future. So, greater things are ahead of you, Ishi. And knowing that God is with you, He will never leave you nor forsake you. So, pray tayo. Let's extend our hands kay Ishi kasi yun. So, let's pray. Lord, we thank you, Father God, for this time, Lord, na binigay mo kay Ishi, Lord. It's been 18 years of your faithfulness sa life niya, Panginoon, na binigyan mo siya ng grace, ng total blessings, Lord God, sa lahat ng ginagawa niya. Lord Jesus Christ, that she would walk in purity and holiness, Lord God, knowing that this season, Lord God, may madaming challenges and battles. Pero Lord, I know na hindi mo siya pabayaan, that she would walk in godliness, that she would walk sa purpose mo and plan mo sa life niya, Panginoon. Thank you, Lord, for molding her to become a woman that you want her to be, a godly woman, Lord, preparing her sa future, yung plans mo para sa kanya. I pray that Ishi, Lord God, would also dedicate her life to you, Lord, na mas maging deeper pa yung relationship niya sa inyo, na hindi siya magsisway back and forth, but all the more grow, Lord God, and maging deeper pa yung foundation niya sa inyo. Thank you, Lord, that Ishi has been a blessing sa amin, sa family niya, Lord God, sa friends niya, sa lovers niya, Lord. And Lord, always remind her that she is a beautiful woman of yours, that no one can take away yung identity na binigay mo sa kanya, Panginoon. That she is precious, she is worth waiting for, and that she is like a jewel, Lord God, na mahirap kuhanin kasi ganun mo siya minold, Panginoon. Thank you, Lord, na isa-surprise mo pa siya with greater things ahead of her, Lord God, sa future, Panginoon. And that she would excel in everything, Lord. Thank you, Lord, for her life. Thank you for more birthdays to come be upon her and more grace and blessings, Lord God, that she would become a blessing also to other people. Lord, we honor you in Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright. So, yun na. And and take one step. Keep your tears and know the laughter. You love me like no other. My daddy's girl. Makasama, buhay-buhay kompleto ka. Tuwing narito ka sa tabi ko, o aking giliw, di pa din makapaniwala. Ang dami kong pangarap, ay totoo na. I'm breaking in. Happy birthday, Ishi!
Ate Ben in the house. Happy birthday! Happy birthday! Naantay nila, may kadate sila. Nag-aantay sila. Oo, naghihintay kami ng kadate. Something, something to drink. Well, my house and I can't drink. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, bigyan ko mga kabataan. Salamat sa Thank you. Thank you, Tapa. Thank you. Thank you, Sister Gaye. Like, share, comment, subscribe! Yes. Baby, it's okay.